Hello po sa mga lalos all over the world. Yeah. So, kamusta po kamu today? Hope okay man po kamu. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes. And I'm your host for today. My name is Peter Negro. And now you're listening to the episode 5 of Kaulay podcast. Yeah. Bayan nagkakaw kita. Pambihira. Okay. Yan. So, sorry pala guys sa mga loyal listeners ko dyan na di kaya ako naka-upload ng episode 9 supposed to be last week today. So today is February 3, dapat last Thursday pa yun kaso yan dahil nagkaho yan na biktima kang abo sipon perangal daw kulog payo yan. So kaya yan dahil natuloy. Tapos yan sa mga dahil nakaaram guys yan, nagte-therapy kaya ako guys 10 sessions siya. Tapos ngunyan na February 3, February 3 yan. Pag 7 sessions ko na. Tapos share ko lang dagos. Siya? Thrice a week yung therapy ko. Kaya yan, parang di talaga possible. Pero since kaya ka po man, yan. Tig-period ko nag-ibon yung episode nun Yan. Okay, so for today's episode, yan, papalagos sa yung paggamit ng comfort cards. And since may Tagalog listeners kita. Yan, okay. Yan, so sa mga Tagalog listener pala, guys, so if you're one of the Tagalog listeners, ulit tayo, yan, you can go to my YouTube channel. Yes, yung ibang episode ko po is may Tagalog captions na siya. And if ever na available na po ang Tagalog captions for this episode, hope you enjoy this episode yan. Hindi pa kayo siya available sa Spotify. So pag sa Spotify kayo kung nagdadangog yan, sabi ko lang siya. Pero pag nag-YouTube or YouTube music ka mo, yan, may Tagalog captions siya. Yan, okay. Yeah, so flip na natin ang cards. Okay. So, if you want, kung gusto nyo pala dito guys mag-participate for this episode, yan, mag-comment lang po kamo. Okay? Thank you. Okay, so, kayo yung question natin for this episode? Okay, yan, nakuha na kita. Yan, so, sabi kung bibigyan mo ang sarili mo ng reward ngayon, ano ito at bakit? So, let me repeat the question. Kung bibigyan mo ang sarili mo ng reward ngayon, ano ito at bakit? Yan. So, akong dua yung gusto kong reward. Yan. So, inot is mag-food trip. Kedua is mag-travel. Yan. So, naman nito sa inot. So, food trip. So, naisip ko na yun gusto kong reward sa self ko because alam nito guys na-experience mo nito nindo na once nagkakanyay ka mo ng kaning food parang kaya tao yan ng comfort sa indo while you're struggling sa sarang situation, di ba? So, yan. So, sorry yan sa nakataw sa ko ng food yan. Comfort. Yan. Kaya baga may word na comfort food. Yan. So, kung nakarelate ka mo, yes. Business tayo. Yan. Tapos, nakaagi para nagbabay kayo ako ng amay na aga. Yan. Naghapit ako sa 7-Eleven. Yala. May pirak. Charot. Yan. Pero nagtitipid na ako. Matipid-tipid na kita. Yan. So, nagbabakal mo ng food. Yan. Bago ako magulay. Yan. Kaya, yun to. Parang, na-feel nito sa, deserve ko to. Yan. Kaya, na-feel ko talaga na na-reward ko sa Sadiri ko. Kaya, yan. Daw yung food trip is parang na-reward ko na sa Sadiri ko. Tapos, minsan ang gusto ko mo na para bakalon is milk tea, chicken nuggets, palamig, bulastong. Yan. Tapos, cornetto ice cream. Yan yung mga pira sa mga nire-reward ko sa self ko and I'm thankful na natutuwad ko yung reward today. Kaso, yung panduwang gusto ko para di ko pa parang di pa masyado natutupad. Yan, so mag-travel. Gusto ko man malibot yung buong Pilipinas. Yala, yaman yun. Yan, pero I will bako man ngunyan sa future sana. Gusto ko makatravel sa Philippines. Sa buong Philippines or kay sa mga magagaya na spot baga na papasyaran here in Philippines, di ba? Yan. So gusto ko makaduman sa sa BGC. Yala, sikat. Yan, kung City Life BGC, pwede ba? Tapos gusto ko makaduman sa sa mga Wonders of the Philippines, sa Banawe, sa 100 Islands, sa Baguio. Yan, ma-feel mo yung talaga sa Baguio. Tapos sa Cebu.
Tapos ano pa to, Bohol, Palawan, Iloilo, tapos doon sa Mindanao sa itong di ba may mga colored na boats sa may bintan na lang ako kung saan na lugar. Basta yan yung gusto ko talaga na i-remind sa diri ko kasi yan, parang hindi pa ako siya nagtubal. Pero daw paano pabiyahe man ako every time na ako therapy. Pero, kaya dapat na naman. Pero gusto ko man luwas naman yung probinsya. Medyo na ako. Medyo nasasawa na lugod. Yan, pero okay lang yan. Pero yan talaga yung gusto ko, mag food trip, travel, yeah. So, kaya yung gusto nung reward, guys? Sa rin do, yan. So, you can, yun do sa comment section. Yan, okay, yan. So, pagkarang madali ng episode natin na hapot today. Yan, so, arang ka nagkaagay yan. So, yun ang talaga. Halipot ang episode para di ka mong malangkag. And sa part ko, tigta-translate ko sa Tagalog, yan, bakong mapagalon. Yan, kaya hingo ang halipon sa ng episode na. And that's it po for today's episode. I hope nag-enjoy po kamo today. Yan, so, before kita magpaaram, yan. So, I'm your host, your friend, best friend, or ano pang gusto ng apo dito sa ko. My name is Don Peter, Mahalaga. And hope magka-iribanan po kita sa susunod na episode. Bye-bye!